Good afternoon guys and welcome to my channel. Medyo pasensya na guys, medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-upload dahil nga parang nawalan pa ako ng ganang mag-video guys. Gawa nung yung naanuhan kami ng bagyong Odette. Ang sakit ng dibdib ko noon guys dahil dalawang yung fishing boat ko nawala, yung demotor tinangay ng alon. Kaya medyo hindi muna ako naggawa ng video. Ito guys, ang video natin for today. Mag-unbox tayo guys. May order ako na selfie guys. So, ko titingnan natin guys kung maganda ba siya guys. Ito siya guys. Ninja yung ano. Buksan natin guys kung ano kaganda yung sa loob. Yung selfie, nakita ko yun sa Facebook. Kaya try ko. Ganda siya guys. Ayan. Yan siya guys. Oh my. Diba? Maganda siya guys. Mayroon siyang 360 rotation. 360 rotation. Face, follow, smart shooting, long battery life, vlog assisted shooting. Ayan, maganda siya guys. Yan. Nag-rotate siya, umiikot-ikot siya guys. Ito siya guys. Is $38. Oh, ito lang pala. Ayan siya guys. Oh. Napaka-cute. Diba? Oh. Mayroon siyang ano. Oh, dito siya, chargeable siya. Tapos basahin natin yung instruction niya, guys. Off and on. Ito. Yan ang off and on. Ayan siya, guys. So, itistig natin, guys. Ay, bakit wala? Oh, kailangan mo pala long press. Tapos pag mag-blink na siya, ayan, naka-on na siya. Ayan. Kasi guys. Yan, ang ganda. Ayan siya guys. Tapos, kung gusto, syempre may selfie tayo. Selfie stick. Nuha ko yung ano ko guys. Ayan. Wow! Interesting. I like. Ito siya guys. Ayan. Ikukunik lang natin dito. Oh! Tingnan nyo guys. Ayan. Diba? Saan? Ayan. Bali, yung cellphone natin guys, dito natin siya ikakabit. Wow, so interesting. Ang ganda. Ayan guys. Ito siya guys. $38. Wow, ang ganda pala nito. Yan. More application in cine. Ang ganda ma. Okay na rin siya sa $38. Yan guys. Charge siya guys. Yan. Micro
USB charging siya, guys. Wow, ang ganda. Di ba, guys? Try ko sa Sunday mag-vlog ako. Yan. Dito ko siya in-order sa Singapore, guys. Tapos ang Ninja Van ang nag-deliver. Kailangan siya, guys, yung nag-blink-blink dyan. I-press, long press mo lang para siya oh, yan, para mawala yung blinking niya. Long press. Yan, wala na. Okay, guys. Thank you for watching my tutorial, guys. Napakaganda ng selfie stick ko. And guys, thank you for watching my short. Thank you. See you to my next vlog. Bye bye.